Yes, third wave. Third wave ng ating tree planting dito sa Kanumay. Yeah. So dito kita pa lang may na. So hindi dito sa talaga. Kaya mo kahit ulan. Maputik, walang naman. Sabi sa lang. Kasi mo buwan. Balance na balance. Everyone, rain or shine, one movement, walang inuurungan. Naka-mindset kami. Kahit na wala ng pasok, tuloy ang tree planting. Yes. So today is August 23, 2025, Saturday. So this is our third wave of tree planting here at Purok Kanumay, San Jose, Antipolo City. Kasama namin yung 88th Battalion. At of course, di namin inaasahan talagang dumating si Asek Lopez de Leon ng DILG. At inibitahan din namin ang opisina ng Mayor ng Antipolo, si June Inares. At kasama namin ang mga elders ng Dumaga Tribes. So tuloy-tuloy po ang aming pagsuporta sa programa ng ating mahal na Pangulong PBBM on climate change, adaptation, and environmental protection, and at the same time food security program na rin po, dahil karamihan po ng tanim namin ay fruit bearing trees. Yes. Oh, di ba? Kanya lang sa'yo ang gandang view. Oh. Yeah. Okay. Sikbet, are you okay? Wow. Yes, amen. Kung ipagkakaloob po ng ating mahal na Panginoon Diyos, ay magkakaroon na naman tayo ng another tree planting ngayong September, at itataon po natin at ipagkakaloob po natin bilang pag-alay sa kaarawan ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
September 13. Okay pa ba kayo? Okay pa ba kayo doon? Yes! Babalik kagad tayo September 13? Yes! Kasi 4 hektarya pa lang, ang pagkasunduan natin ay 7 hectares. So kailangan makumpleto po agad natin to. So again, maraming salamat po sa inyong presensya at patuloy na suporta sa ating adhikain. Ang iyong participation ay napakahalaga at tunay na inspirasyon para po sa ating lahat. Kasama rin natin sa proyektong ito ang opisina po ni Mayor Honorable Jun Inares na kinakatawan ngayon ni Kapitan Honorable Leandro Anding Cabasbas, Barangay Chairman ng San Roque at ABC President. O, palakpakan naman po natin. Okay. Siyempre, ang walang patid at walang humpay na aming katuwang at partner for life. Wala pong iba. Palakpakan po natin si Asek Beth Lopez de Leon, ang Assistant Secretary for Community Participation ng DILG. Okay, makinig kayo ha! Makinig! Pag sinabi kong ready on the left, sagot nyo ready. Ready on the right, sabihin nyo ready. Pag sabi ko ng commence meeting, fight na tayo, kain na. Okay? Okay. Siksik na kayo dito, sir. Okay! Ready on the left! Ready on the right! Commence meeting! Mula sa hanay ng One Movement at Tumaga Tribes, kasama po namin si Asek Beth Lopez de Leon at ibang LGU partners. Kami po ay bumabati ng maligayang larawan sa ating First Lady, Lisa Araneta Marcos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah! Happy birthday, First Lady. Ang simpleng gawain ko ng pagtatanim ay may malalim na kahulugan. Ito ay investment para sa kinabukasan, para sa mga ligtas, mas berde, at mas matatag na komunidad. Sabi nga, ang kalikasan ay hindi minana mula sa ating mga magulang, kundi po, hiniram natin to sa ating mga anak, sa future generation ng ating mga anak at kapwa-kuhan. Kaya naman, napakahalaga ng papel nating lahat, kabataan, katutubo, mga opisyales, volunteers, at mamamayan upang mapanatili at may balik ang yaman ng ating kalikasan. Ngayong araw, bawat punong ating itatanim ay simbolo ng pag-asa, pagkakaisa at pagkilos para sa maayos na bukas. Sana po ay pagpatuloy natin ang ganitong gawain, hindi lang tuwing may activity, kundi sa araw-araw nating pamumuhay. Marami pong salamat. Thank you everyone for supporting our program, our activity, the tree planting activity here at Kanumay, Rizal. We have successfully conducted our tree planting activity today, Saturday, August 23, 2025. One movement! One movement! Yes, yes, yes! One movement! One movement! Yes!